Tira, puta na. Yo, what's up mga kawaray, no? So dito na palaban na naman kami. And syempre naging matindi yung laban namin dito mga kawaray, no? So grabing tulakan, balyahan ng nangyari sa laban na to. Support nga na to mga kawaray, no? So grabe tulak talaga yung kasama namin dito. And munti ka na kami magkagulo rito. At kahit na ganun nangyari, ay natapos pa rin yung laban namin. Kaya mga kawaray, tara panoorin natin. Ayaw yung ato? Hindi nalabas. Uy. Tinapon na rito. Pumasok? Tinapon na rito. Lakas. Labas, labas! Tira, puta na.
Tira nyo, tira! Uy! Klase lang rebound. Makatulog rin naman siya, di ba? Hindi na gumagana yung shooting ni Francis ah. Wala na pre. Choosy ka pa, para kang simulong ah. Oh, shoot na si Totoy. Kasoy! Kasoy! Putang na. Tira waray. Putan. Board ring pala. Aris. Si Aris, ay tir ni Aris. Ayaw yung angat, no? Hindi nalabas ang tutok na eh. Uy. Wow. Oh. Hindi na ako pumasok. Kaya ni Aris na talunan niya, i-box out lang eh. Box out niya lang yung malaki, kaya ni Aris eh. Pumapasok pa, hindi naman kaya pa. Na-atake kasi, hindi na makakapasok yung atake dyan. Spot mo na lang yan. Five, 8-5. 8-5. Sa buhay. At tinapig na lang. Shot. Uy, paano traveling? Paano traveling? Gago nga rin sinahawakan eh. Kalit eh. Oh, tira na, hindi ka makakatakan yan. Baba, baba! Baba! Nice.
eh, makulit eh. Alam mo lang. Kaya nga eh. Wala naman siyang ginagawa. Wala naman, oh, hindi ko na lang inaano. Sinabihan ko na siya, bahala ka na sa buhay mo, huwag ka lang Patay, gagamitin niya na yung jackknife. Ano yung jackknife? Jackknife. Uy, puta, umalis ka dyan bata. Nakita yung jackknife. Nice. Hawak! Hawak! Wala. Bigay na. Malapon na! Bigay na. Tumawag. Bigay na. Shot! Nice! Pitan nyo rin, nigpit! Hawak to! Oh! Oy! Oh! Oy! Ay, dyan na ya. Kabila. Angat!